Good morning guys. Ngayon ay araw ng Miyerkules, maulan, may bagyo yata. Hindi natin alam mga boss kung may bagyo. So ngayon po ay mag-vlog po tayo sa ating taxi. Tingnan natin po kung anong mga mangyayari dito sa ating kakalsadaan. Okay guys, abang-abang. Alright guys, biyahe na. Kanina guys, bumiyahe na ako. Pero umuwi ako kasi sabi ng government, tataas ang ilog, magpapakawala ang dam. So umuwi tayo. Alam mo naman may pubi na tayo sa bahay dahil dito sa amin laging binabaha dito. So ngayon babalik tayo to ulit dahil wala naman ulan na kakaunti na lang ang ulan. So sayang ang lagi lang tayo nakaiga, masakit sa katawan. Kaya biyahe na lang tayo. Dito kikita ka pa. Malakas ang taxi ngayon guys kasi umuulan yung mga motor yung mga tawag niya motorcycle, mga joyride at saka angkas, hindi sila lumalabas kasi nga maulan. So siyempre mayroon ibang mga lumalakas ang loob, lumalabas kasi siyempre panggastos natin sa araw-araw. Kaya lumalabas sila. Ay kung mga pasahero ayaw mabasa, bibihira naman sa kanila sumakay. Kaya napupunta sa amin yung iba. Ang problema nga, pinauwi pala guys yung mga kawani ng government. Yun lang, wala tayong pasahero. Ay. Ay, napakalinis ng kalye guys.
Pasok tayo dito guys sa Eastwood Lewis. Baka makakuha tayo ng pasahero dito. Walang pasahero dito sa labas. Nabutan pa ng stoplight. Dito tayo sa Lewis guys, Eastwood. Dati guys, itong Eastwood, nung bago pa ito, sikat na sikat ito. Daming pasahero dito, magdamagan eh. Kasi marami ditong inuman dati. Ngayon hindi na. Mga business na ito, mga call center na. Kaya ewan ko, ba't bibihira na yung pasahero dito? Bakit walang pasahero? Ito guys yung itong nakasabay kong ito ano yan, libre yan, libre yung sakayan na yan, paikot-ikot lang yan dito. Ay wala. Siguro kung hindi pinauwi yung mga, kung may pasok ngayon guys, umuulan, malakas kami. Wala yung mga motor eh. Ay, ganun talaga. So wala tayo guys na dampot, lalabas ulit tayo. Maghanap ulit tayo. Yun, nakakuha ng pasahero. Sa Wincon po. Yun, nasa may papunta kayo dito. Wincon.
oras, walang dropping. Ito po. Payong nyo, payong. Marcos Highway lang ho. Sa Kingsville. Saan kayo dadaan? Saan kayo dadaan? Dito, Paligaya po. Kaya tapos ano kayo, magkahan kayo? Marcos Highway po. Marcos Highway. Ay, di pa kayo nakadaan dito? Ano ba ito po? Ngayon lang ho, ako nakadaan. Ano ba to? Santulan po ang labas. Ha? Santulan po ang labas.
Gaya. Yeah. Duman kaysa Manggahan, no? Apa? Kano, kuya? 280. Lain na natin mga boss. Ito sa Masinag, galing ng Medical City. Halos 2 oras. Traffic. Ha? Layo.
Yun na nga boss, hindi tayo pinagbigyan doon sa kabilang gate. So babalik tayo sa traffic. Pero talagang buhay to. Ay nako. Alright guys, alright, ginabi na tayo. 2 oras tayo nakapila sa Ali Mall sa Cubao. 2 oras. Naglaro na lang tayo doon. Tingin-tingin na lang tayo ng YouTube para malibang tayo. So ito, ginabi na nga tayo. Wala, parang holiday ngayon guys. Ayan, tsaga-tsaga lang tayo. Gabi-gabi na. Ito ang problema guys pagka holiday, nakakatamad. So halos wala kang makuha ang pasahero. Pakubaw-kubaw lang tayo. Buhay pa rin. Bilib din ako sa may-ari ng Isitan guys. Talagang matibay din eh. Ito, tagal na itong building na ito. Ito Isitan na ito. Dito pa ako binili ng asawa ko ng regalo sa akin Pasko eh. Ilang taon na kaming kasal ni Mrs. Asa 33 na. 33 years na. So dating Isitan na yan. Ganun katibay ang Isitan ha. 33 years na. Ganun pa rin ha. Ayun, makapila tayo dito guys sa SM Cubao. Ayan, pila tayo kahit medyo mabagal. Importante sigurado. Right, pila. Ay ako. Yan, ganito lang guys dito pag nakapila kami. Tawag dito nood ng YouTube. Alright guys, uwi na tayo. Medyo tawag dito. Okay na, wala nang tao. Basta kami sakit mata ko guys pag walang salamin. Napalapit na rin naman tayo dito sa Marikina. Uwi na tayo guys. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye bye you. Pasensya na kayo sa nakayanan ko ngayong araw na ito. Wala tayong masyadong maraming issues sa kalsada. Ayun lang, gala-gala ko lang kayo. Alright guys, thank you for watching.